Okay guys, uh, medyo maganda yung pag-uusapan natin ngayon, ngayong gabi. Uh, totoo bang mayroong pahigop na pang sa isda? Kasi madalas kaya naririnig, ah yung kuryente ko, uh, humihigop yun, lumalapit yung isda sarad. Totoo ba yun? May scientific ba yun na explanation? Ano kaya yung totoong dahilan noon? So guys, sa natin. natin. Uh, ang totoo naman kasi wala namang humihigop na kurente o di kaya bultahin na humihigop. And so, ano ba yung dahilan kung bakit lumalapit yung isda sa rad? Uh. Diba, napakagandang usapin yun. Kayo ba naniniwala rin na humihigop yung current o yung voltage? Ako, hindi ako naniniwala doon. Mas, uh, papaniwalaan ko yung base sa na naobserbahan ko. At, explanation, tamang explanation, para mapaniwala rin natin yung iba. So guys, Totoo ba ito o hindi? Yung humihigop na kurente. So guys, ito ngayon yung ating pag-uusapan. Guys, yung kurente na kaya niyang gawin yung ganun, na parang, na parang humihigop na, na kurente, kung sabihin nila, na hindi naman talaga, ay yung stunner na mataas ang current. Mataas ang current, Hmm. average lang yung voltage. O, average. So, yung bultahin nito, naglalaro lang halos yan sa 50 volts hanggang 100 volts. O, pwede siguro gawin na natin, pabuti natin ng 120 volts. Guys, ito yan, dito lang yan halos Pumapatak yung kanyang voltahe. Pero guys, yung current nya ay mat malaki o mataas. Ibig sabihin, pag malaki yung current guys, malalaking wire yan ang ginagamit. Malalaking wire. So, magbigay tayo na example na primary. Pwedeng gumamit siya ng number 14. Yung kanyang secondary ay number... Uh, 18 na, nag, na dinugtungan niya ng 22 uh, pwedeng uh, ang 18 ay tatlong patong yung 22 ay apat na patong so pwede niya maabot yan guys 50 uh, at saka 100, uh, 50 volts hanggang 100 volts So guys, sa ganitong pagkagawa ng stunner, pwedeng ganito guys yung kalalabasan niya na parang hinihigop yung isda. Bakit? Bakit natin sinasabi na uh, wala namang humihigop na kurenti o bultahe? Pero dahil nakikita natin na ang isda ay lumalapit sa rad, Uh, totoo naman yon na lumalapit sa rad pero hindi dahil sa humihigop yung kuryente. Ito ay dahil naaapektuhan naa naa na, na, tuhan ng current yung isda. So yung isda, yun yung uh, gumagawa o kumikilos na siya ay lalapit sa rad. So guys, bakit? Bakit kaya? Current kaya ang ang humihigop, uboltahe kaya ang humihigop. So guys, aralin natin. Halimbawa ito yung rad natin, guys, no? Rad. Guys, yung rad natin pag diniskas na natin ito nung nakaraan, pag yung boltahe natin ay medyo mababa lang, ito kasi yung 50 hanggang 100 volts, mababa na ito, guys. Yung boltahe na ito, mababa na ito. So Usually, pag mahaba pag uh, mababa yung ating boltahe malapad po yan yung current na pwede niya pong uh, sakupin So speaking of current yung current po ay sa lapad na kanyang kayang abutin Yung current yun yung nagsasyak sa isda Guys Ano ba yung delikado current o voltage wala kang makikita guys sa mga signage na uh, risky o dangerous, high current. Wala kang mababasa na ganun. Laging mo mababasa, dangerous, risky, high voltage. High voltage, lagi yan, risky, high voltage. Kasi guys, yung nakakasyak guys, yung bultahe yung voltage, yung current ay sa lapad na kaya niyang abutin. Uh, sa lapad ng kaya niya abutin. Yan po yung kurinti sa isda. Pag mataas naman guys yung voltahe mo, yung current mo, maliit lang yan guys. Uh, pa, eh, huwag natin masyado i-bold para hindi siya masyado ano kasi yung yung ginagawa natin kasi bas inexplain ko lang sa inyo guys na pag mataas yung voltahe mo uh, yung current mo lumiliit yung current lumiliit, lumiliit din po yung inaabot niya na area. Mapapansin at mapapansin niyo yan guys kung kayo ay humahawak aktual ng kurinti sa isda sa tubig. Uh, sa tubig at nangu uh, nangungurinti kayo ng isda. So, yan lang. Ganun ko lang in yan guys. Uh, ngayon, bakit ang sinasabi ng iba ay humihigop? Uh, walang scientific na explanation doon na ang isda ay ah, yung current tumihigop. Pero may scientific explanation kung bakit lumalapit yung isda sa rad. Uh, so guys, ganito 'yon. Yung rad natin, akung uh, kung saan yung katawan ng isda na malapit sa rad, yun yung unang naapektuhan ng current. Guys, yung katawan ng isda na malapit sa ating rad, yun, yun yung na, na, una ng current. So guys, pag na, tinamaan yan siya ng current guys, itong isda na ito, liliyad yan guys, liliyad yan siya. Kasi naapiktuhan itong gilid niya, no? gilid ng isda. Ang mangyayari, mawawalan ng balanse yung isda. Mawawalan ng balanse. Eh. So pag nawala ang balanse niya dito kasi ang unang mawawala na balanse ay 'yung malapit saran. rad. So pag nawalan ng balanse 'yan, kikilos pa kunti 'yan 'yung kanyang buntot. ah Kikilos pa 'yan kunti 'yung buntot niya. So pag kimilos ang buntot niya at nawalan na ng balanse 'yung kabila, liliyad 'yan 'yung isda. So pag tulak ng kanyang buntot, ito 'yung ulo niya, diretso 'yan dito kasi lumiyad siya eh. Lumiyad siya kasi nawalan ito ng balanse. Bakit nawalan? Kasi siya yung malapit dito sa rod na naunang naapektuhan ng current. Saglit lang yun guys. Pag tama ng current, automatic liliyad ang isda sa kanyang paggalaw ng kanyang buntot dahil ang katawan niya na, na katawan niya na naapektuhan ng current. Ah, ang tendency ng isda, lalapit siya sa rad. Ganon din kung dito ang isda, kung dito ang isda, ito yung maapektuhan yung katawan niya, yung parte ng katawan niya na malapit sa, no. Ito yung isda, yung unang makakaramdam ng karet ay ito at ito ay unang mawawala ng balanse. So sa pagkilos ng kanyang buntot, guys, sa pagtulak niya sa kanyang sarili, yung tendency liliyad talaga yan sa kasi ito yung mapapektuhan, mawawala ng balanse. No? So ang tendency, gaganon niya ng isda. Ha? Gaganon siya, lalapit siya dito sa rad. Yun yung scientific explanation, guys. Hindi na humihigop yung current, hinihigop niya ito, hindi. Sabi niyo, ang isda hinihigop ng current, uh, hindi 'yon. Ang totoo, s'yempre naabot siya ng kuryente, naramdaman niya yung konting syak sa kanya at sa pagsyak sa kanya no? Mawawala ng balansi yung malapit na parte ng katawan niya sa rad. So ang tendency, ha? Ah, dahil nawala ng balansi yung kabila, yung kabila okay pa, hindi ganoon ka tindi dito yung tama ng ng current sa kabilang side ng katawan niya. So paggalaw ng buntot niya, guys, yung tendency pupunta siya sa rad. Ganon din pag sa ilalim ng tubig. Guys, sabi nyo, ay yung doon sa ilalim, lumilitaw yan, umaangat yan. Ah, ah hinihigop niya kahit doon sa ilalim. Ganon din yun, guys. Yung isda, pag sa ilalim ng tubig, ito, ha? Ah, yan, ang isda. Ito yung rod mo. Ha? Ah? Yeah, ito yung isda, ito yung rod mo. Ha? Ah? Oh, tingnan nyo, guys. Yung rod mo dito sa taas. Pag pindot mo ng current, bibirahin siya ng current dito, guys, sa ano. Kasi nga, sabi na nga natin, malawak kasi ang abot nito. Mataas kasi ang current. Ha? Tandaan nyo, pag usaping current, mataas ang current, malapad po yan. Malawak yung abot niya. Pero dahil average lang yung voltage niya, no? hindi niya masyado masyasya kaagad ang isda. Kasi guys, ang tendency guys, pag mataas ang voltage mo, pag ang isda, ang isda ay nasa malapit lang. Ha? Pag nasa malapit lang, hindi naman ganun kalayo. Ang tendensya nyan guys, hindi na yan siya makakakilos, hindi na siya makakagalaw dahil sobrang nasyak siya. Nakakurinte na siya, hindi na siya makakilos, hindi na siya makagalaw. Ganon yung malakas yung voltahe. Talagang syak siya. Kaso lang, itong nangyayari dito, mataas yung current, average lang yung voltage. Kumbaga, hindi ganon kalakas yung pagkasyak sa kanya. Mabibigla yung isda, mawawala ng balanse. Pero yung party na nawala ng balanse, doon siya talaga papunta. No? Doon siya pupunta. Yung ulo niya papunta doon sa rad. Kaya, no, sabi nyo, ay, humihigop ng aking korente. No, hindi humihigop. Kung hindi, dahil yung party ng katawan ng isda na malapit sa rad, yun yung nawala ng balanse. Kaya dahil nawala ng balanse dyan, yung, kat yung kanyang palikpik dito sa kabila guys, nakasipa pa, yung bun, plus yung buntot niya, at nakaliyad siya, kaya pupunta siya dito guys. Yun yung last move, siya, last move niya. So guys, ganun din siya, yung sa taas. Pagdating ng kurinti doon sa parte na naka, ano, malapit sa rad, liliyad yan ang isda guys. Liliyad yan siya sa last na pagsipa niya guys. Aakyat yan siya guys. Aakyat yan siya kasi nawalan ito ng balanse. Kasi ito ang nakurente. Aakyat yan. So guys, makikita mo sabi mo humihigop. Pero guys, yung isda, yung lumapit sa rad, dahil yung parte ng katawan niya na malapit sa rad, nawalan po yon ng balanse. Dahil sa kurente. So guys, sana naintindihan nyo. Yan ang paliwanag natin. Walang humihigop na karen, walang humihigop na bultahe. Ang isda lang mismo, yung nawawalan ng balanse sa parte na malapit sa rad. Ayan, diba? malapit sa rad. Kung saan yung katawan niya na malapit sa rad, nawawalan po yan ng balanse. So, pag nawalan niya ng balanse, yung parte na sa kabilang side na parte ng isda may bala, may pangbalanse pa, kaso lang ang kabila wala na. So guys, anong tendency, no? Ito makasipa pa siya dito kaya sa kabila hindi na kasi na 'yun yung naunang shock. O may bun plus buntot pa siya. Yung last na galaw niya guys, talagang makukumbinsi tayo guys, nalalapit pupunta siya sa rad. At pag dumating na siya sa rad guys, habang lumalapit siya dyan guys, talagang makukurenti siya guys kasi lumalapit na siya dito sa rad guys habang lumalapit siya dyan sa rad talagang maninigas siya so ganun natin in-explain ang kurenti sa isda maraming salamat